individu dari Catalina, Partido at family. Kami pagpasalamat ng Particular Candidate Regular para sa nagdadawat sa mayroong pagkakaroon at ilahan sa aming sinaulo at pagkita at sinisang kami pagpasalamat ng Particular Candidate Regular sa magandang malaw sa mayroong pagkakaroon para sa usahan at mga ako ang nagsalita Bonifacio ang Catalina. Kami ang mga kalat bilang yang berkonsep berkoordinasi bersama Parwan, Pablo Magleda, Maria Silve, dan Kamika, Maria Menteri, dan Agenda Family. Kita bersama dengan sambil berjalan dalam jalan yang membawa ke dalam laut, anak Kamika, Maria Silve, Amelia. Kamika